Maanyo ulit ako. Ibang narabi po sa inyo lahat. Mga OFWs po dyan, immigrants. Puntayan yan, mamindad mo. Dyan sa California. Ibang na kay Manny Lenny, dyan sa California. Ibang na bigat sa inyo dyan, Bunsoy. Alas 6 pala ng umaga dyan. Ibang na bigat. Blessed Thursday morning sa inyo dyan, Bunsoy. Yan. Alam ko, magayak ka na, papasok na naman sa work. Ingat sa God bless lang, Bunsoy ha. Ingat ka lang, Bunsoy lagi. Papasok at pauwi, galing work. Lalo pag drive mode ka. Yan. God bless you sa family mo, pati kay Manan Sen. Okay, Bunsoy. Kapsatid, ibang na bigat din sa inyo dyan sa Connecticut. Ingat sa God bless din sa inyo dyan sa Connecticut, kapsatid. Yan, kay Ma'am Cartleya, dyan po sa Los Angeles, California. Ibang na bigat din po dyan, Ma'am Cartleya, dyan po sa may Los Angeles. Ingat sa God bless din po lagi sa inyo dyan sa may Los Angeles, California. Kay Ma'am Caitlin, ibang narabi rin po, Ma'am Caitlin. Ingat sa God bless din po lagi, Ma'am Caitlin. Yan po. Kay Ma'am Maylin dyan po sa may San Antonio, Texas. Ibang na bigat po sa inyo rin dyan sa may San Antonio, Texas. Ingat at God bless din po sa inyo, Ma'am Maylin, dyan sa San Antonio, Texas. Yan kay Kabsat Tintin. Ibang narabi rin, Kabsat. Ingat at God bless din sa inyo lagi. Mga taga-Japan po dyan, kay Mami Jo, kay Mami Chapinay, kay Mami Elikato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribik. Ibang nakarabi rin sa inyo dyan sa Japan. Ingat at God bless din sa inyo lagi dyan sa Japan. Mga taga-Taiwan po. Kabsat Geraldine, Kabsat May, ibang narabi rin sa inyo dyan sa Taiwan. Ingat at God bless din sa inyo lagi dyan sa may Taiwan. Mga taga Hong Kong, Kapsat Toy Kiki, Mami Sangkit 5 lang. Kapsat Bena, ibang narabi rin sa inyo dyan sa Hong Kong. Ibang sa God bless din lagi. Yung mga taga Sweden, mga taga Ireland po dyan. Kapsat Diana, ibang namalim dyan sa Ireland, Kapsat. Ibang sa God bless din sa'yo. Good luck din lagi dyan sa work mo, Kapsat. Kapsat dyan mga taga Sweden po. Kay Manang Adel, kay Kapsat Charmy. Imbag na malim din sa inyo dyan sa may Sweden. God bless din sa inyo lagi dyan sa may Sweden. Going live na po tayo ngayong gabi. Yung mga taga Middle East po dyan, Pamangkin Yoji, Kapsat Froilan, Kapsat Pink, Kapsat Baby Love, Kapsat Maylin B. Ibang na malim din sa inyo dyan sa may Middle East. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Middle East. Yung mga taga Baguio City po dyan, Kuya Ben, Kuya Maestro Paul TV, ibang narabi po at mga taga Baguio dyan. Ingat at God bless din sa inyo lagi mga taga Baguio. Ma'am Alice Sipcon, Ma'am Cecil, Ma'am Bisacol ako, Ma'am Novi, Ma'am Dian, Ma'am Cristel. Ingat at God bless din po lagi ibang narabi po. Ma'am Milita dyan po sa may Canada, ibang nabigat po sa inyo dyan. Ingat at God bless din po lagi Ma'am Milita dyan sa Canada. Pasok-pasok na po mga kakabsat, mga bunsoy. Live na po ulit si kabsat mo kayo ngayong gabi. Malapit na naman ng undas. Malapit na naman ng eleksyon sa Lunes. Barangay election. Ngayon pa lang, nagkakapatayan na. Diba? Magulo talagang eleksyon dito sa Pilipinas. Barangay pa lang yan. Ha? Barangay level pa lang, nagkakapatayan na. Kaya nakakadismay eh. Maganda wag nilang bumoto eh. Maganda wag nilang bumoto. Diba? Yan, barangay pa lang, nagkakahalata ng mga pagkaswapang ng mga nagpapatayan dahil sa pwesto. Kaya kami, hindi na kami bumuboto ng mga barangay na yan. Tanod na yun, wala yan. Nimbag na rabi, Kabsat Ram. Salamat pagpasok sa akin dahil Kabsat Ram. Nimbag na rabi.
Salamat Kapsat Ram. Yan, yung mga Manila Bay vloggers po dyan. Kapsat Daddy D, Kapsat Robert, Kapsat Rupi Rose, Kapsat Mark, Kapsat Kabukid, Cardons, dito ba? Kuya Lintoy, Kuya Edwin, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Warren, Kuya Rizal, Kuya Johan Chin, lahat po ng mga Manila Bay vloggers, Timbang Narabi, sa inyo po lahat. Kapsat Kalsada, dyan sa may clearing. Ingat ka rin lagi, Kapsat Kalsada. Kapsat Aaron Pinoy, Timbang Narabi rin sa'yo. Ingat at God bless sa inyo always. Kapsat Old School Pinoy. Kapsat Don Kegs, Idol, Timbang Narabi. Ingat at God bless din sa'yo lagi. Kanina, like ni Kapsat Old School Pinoy, para na ano na siya, para nabidismaya na siya. Tanggol nga naman tayo ng tanggol sa presidente natin. Parang wala rin, di ba? Masyadong namamayagpag pa rin talaga, andiyan pa rin talaga yung mga critics ni Apo Bongbong. Masyado kasi siya mabait, di ba? Yan yung strategy niyang dapat niyang buguhin. Siguro kailangan na talaga ng kamay na bakal niya. Diba? Yan, ginagawa niya sa China, tama yan. Huwag na tayo magpapalupig sa China. Yan, lumalaban sa China ngayon, di ba? Foreign policy ng China, parang naninibago siguro China sa atin. Diba? Parang naninibago China sa atin, bakit palaban tong presidente niyo ngayon? Ha? Silent lang si Apo Bongbong, pero palaban yun. Sinabi niya na hindi natin bibigay kahit isang territory natin sa mga Tsekwa na yan. Lalaban tayo to the max. Lalo ngayon, andyan ang Amerika, di ba? Campful. Salamat po, Kapsat Ram. Salamat, Boss Ram. Salamat. Di ba? Salamat tayo, may Tatay Digong, may Apo Bongbong, may Apo Bibin tayo. Lumalaban talaga sa China. Ang mahirap kasi, itong si Inday Sara, ano ba talaga ang stand niya? Mahirap, masyado kasi siyang tahimik din. Ano ba stand niya? Pro-China ba siya? Or ano? O against sa China? Pero sa tingin ko naman, tahimik lang si Inday Sara. Pero, siyempre, kung susunod siya sa agos kung ano ng presidente natin, di ba? Nakikita ko naman may unity talaga eh. Gago lang itong mga nagsasabi mo lang unity. Ang layo ng administration na to sa administration dati. Administration dati, wala. Hindi ramdam ni Tatay Digong na may vice president siya. Hindi ramdam ni Tatay Digong na may vice president siya. Mismong si Lenny Lugaw, kinakalaban siya. Vice president yun ha. Wala, hindi naramdaman ni Tatay Digong yun. Buti nga natapos si Tatay Diggs. Diba? Parang nang lumabas tuloy na vice president ni Tatay Diggs nun, Senator Bongo. Si Senator Bongo tuloy ang umaalalay lagi sa kanya. Hanggang ngayon, diyan pa rin si Senator Bongo. Bilib ako sa loyalty ng tao na yan. Dapat talaga magkaroon ng mga ganyan eh. Loyalty talaga. Ever since, nakadikit siya kay Tatay Digong, si Senator Bongo. Which is tama, di ba? Never niyang iniwan. Parang si General Fabian Per. Si General Fabian Per din kay Ako Makoy. Never niya rin iniwan, di ba? To the last, pumunta ng Hawaii, pumunta rin siya. Namatay sa Hawaii, doon na rin namatay si General Ber. Diba? Kaya nga, yun yung mga bibihirang tao na talaga yun. Yung may mga tao, may mga dignidad, may mga loyalty. Diba? Mabibilang mo na lang sa kamay ngayon, mga tao ngayon, mga dignity, lalo mga politiko dito sa Pilipinas. Yung may mga malilinis, ang budhi. Mabibilang mo na lang sa daliri mo ngayon yan. Ngayon pa lang, barangay election pa lang, walang yan. Papatayan na. All in the Philippines. Nabababa na posisyon yan. Barangay chairman lang, magpapatayan. Diba? Sinong gaganahan ng ganyan? Bumoto ka pa ba yan? Hindi na bumoto dyan sa kapag ganyan. Ito. Yeah. Yung pa lang eh.
nagpapatayan na kayo eh. Diba? Ang dami kayong umatras na kandidato sa ABRA. Mga teachers nag-aatrasan na kasi natatakot din sila sa mga buhay nila. Natatakot din sila sa mga buhay nila, lalo din sa Mindanao. Diba? Barangay election pa lang eh, kala mo ano na, talagang kung pumatay sila ng tao, parang manok na lang eh. Diba? Actually, dapat nga yung mga ano na yun, pampaano lang yun. Yung mga SK, dapat i-abolish yung SK na yun. Yung SK election na yun, dyan sisimula ano, korupsyon, yung mga kabataan. Wala naman napapakinabang dyan sa SK na yun. Inuturuan nila maging korap ng mga kabataan. Once na nakatikim sila ng power, yun na yan. Power, nagiging greed na. Diba? Yan nagsisimula sa pinakamababa. SK muna. Mamaya-maya, councilor na. Mamaya-maya, vice mayor, mayor. Diba? Mayor, congressman. Paakit niya hanggang governor na. All in the Philippines talaga na magulo talagang eleksyon, nagkakapatayan. Sa ABRA, ang daming umatras na kandidato. Ayaw na nila tumakbo dahil sa takot. Barangay election pa lang yan. Kaya magkakaroon ng katahimikan dito sa Pilipinas. Masyado kasi mabait yung presidente natin. Masyadong mabait. Ako, baguhin mo na yung style mo. Hindi umuubra eh. Hindi umuubra, masyadong mabait. Hindi umuubra. Kailangan konting tapang, konting ano na, parang kay Apple Lakay na lang. Naabuso. Naabuso kapatid ka, ano, masyadong kaluwagan eh, inaabuso ng iba. Sinubukan na natin eh, walang nangyayari. Bukan natin ngayon, medyo maghigpit tayo, kamay na bakal. Yung ginagawa nila sa West Philippine Sea, tama yan. Dapat talaga makipaglaban na tayo sa China. Kaya na natin, andyan ang United, andyan ang US, di tayo iiwan yan. Kaya na natin yung mga pro-China ng vlogger dyan. Diba? Kaya na natin sila Octavirus dyan, sila Robin Padilla. Wala namang alam yung mga yan eh. Yaw-yaw lang, alam nila. Mga bayan lang. Pakailan nila sa Pilipinas. Kunwari lang yung mga yan. Yumaman sila, yun ang iniisip ng mga yan. Maanong bulsa nila. Diba? Kitang balaslos, tahimik kayo, tapos panaytiran nyo kay Inday Sara. Diba? Para may alignment na nga ngayon. Ang nangyayari nga, alignment na ng mga bakabayan block. Saka si Tambaluslos para sa 2028. Baka si Tambaluslos na nga suportahan nyo. Diba? Mga inayupak kayo. Kasi mahina na talaga Pinklawan. Sinong iyanan nyo? Si Lenny Robredo, si Risa Ontiveros. Wala yan. Wala nang Pinklawan. Tingnan natin sa senatorial kung may tatakbo sa kanila. Yun ang basihan. Kung mananalo pa yung mga yan. Diba? Sa ginawa nila sa Pilipinas, panay kasi panay. Kaya nga andyan si Apo Bongbong. Diba? Tama na yan, wala nang isko-isko ngayon. Hindi na uso isko-isko. Uso yung Lenny, wala na yan. Pakya, wala na yan. Ang ano natin ngayon, focus natin ngayon, si Inday Sara, panalo sa 2028, saka si Madam Amy. Yun ang push natin, lead na woman power. Woman power nga, mukha sa 2028, woman power. Nakikita ko Inday Sara, saka Madam Amy. Para lang ano na, wala nang team unity, diba? Para ano na, ngayon pala, tumatakbo na yung, yan ang talagang korap. Nasubat, yung Tambaluslos na yun. 2028 pa, layo, kaya latado masyadong galawan mo, boy. Latado masyadong galawan mo, nangangampanya ka na. Naninira ka na. Diba? Nanini ka, pakailan ko, kahit magsama-sama kayo dyan. Suportahan ka ng makabayad block, di ba? Pakailan namin sa inyo. Ay, basta kami, presidente namin, mananalo. Uwi na naman kayong talunan, di ba? Ganun naman kayo lagi. Uuwi kayo lagi talunan.
salbahe itong mga ano na to. Ayaw talagang himikin ng Pilipinas. Ang gugulo eh. Pasok-pasok lang po sa akin live ngayong gabi. Pasok-pasok lang po. Sana pagdasal din natin, matahimik na sa Middle East. Tumahimik na sa Israel, di ba? Oh, medyo tumatahimik na ngayon. Medyo medyo nagtatabo na Hezbollah saka Hamas. Sa Southern Lebanon daw, tahimik na. Kanina sa balita, yung mga taga Southern Lebanon. Wala na yata yung mga Hezbollah eh. Mga Hezbollah. Populbusin talaga kayo ng ano dyan. Yung mga tao dyan sa Gaza, huwag na nga matitigas ang ulo nyo, umalis na kayo dyan. Kaya para makagalaw na ng anong Israel, para makagalaw na ng gusto, mabomba na talaga yung mga strategic point dyan, yung mga talagang lugar ng mga terorista dyan. Talagang bubombahin na kayo, ubusin na kayo lahat. Ubusan na talaga na lahi yan. Titigas din naman ang ulo niyo, pisto. Gagawa ng after ilang taon, gagawa ng gulo. Naman kayo, manggugulo. Ipagdarabi, Kabsat Rex. Ipagdarabi. Salamat pagpasok sa akin live, Kabsat Rex. Salamat, Kabsat Rex. Salamat. Kawawa eh. Talaga matigil yung gulo dyan sa Middle East eh, para ma-deploy ulit yung mga Pilipino rito nakatenga. Yung mga Pilipino ulit, yung mga may mga lilipad na sana papuntang Israel, di ba? Matigil na sana para maano ulit ang deployment yan sa Israel. Actually, maganda talaga sa Israel, maganda. Doble ganda kaysa sa Saudi, sa Kuwait. Ang Israel kasi mahalang sa pasahod. Saka mababait ang mga ano. Mababait yung mga Hudyo. Kung Hudyo talagang amo mo, yung Israeli talagang amo mo, swerte mo. Pag Arabo, Palestina, alam nyo naman yung mga yan, di ba? Nang gugulpi nga yung mga yan. Nang bubugbog nga yung mga yan. Ginagahasa nga nila yung mga babae natin. Yung mga Arabo na yan. Iba ugali talaga ng mga yan. At least pag Israeli ang amo mo, mababait sila. Hindi sila balas-hubas, mababait. Kamusta na? Kabsat mo ko. Kamusta na ang kuya mo? Okay naman. Okay naman kami. Okay na kami. Kasi tuloy-tuloy naman ang ano niya eh. Tuloy-tuloy naman ang pa-doktor niya eh. Ramblog. Mega loud shoutout sa'yo. Iwas lang talaga sa init. Iwas talaga sa init. Kaya ako, di talaga pupunta dyan sa Dolomite. Talagang di pwede. Talagang init talaga. Ayaw. Number 1 talagang kaaway niya, init. Pasok ba sa akin live? Sa Kabsat, mga bunsoy. Yeah, live na agad sa Kabsat na ko yun. Oo naman, Kabsat Rex. Oo naman. Salamat, Kabsat Rex. Lagi naman kayo din sa Dolomite lang. Diba? Gandang gabi, Sir Kabsat Max.
grandpap watching at home. Happy lang to all. Salamat at kwentuhan sa balitaan sa gabi. Salamat po, Kuya Carlito. Salamat, Kuya Carlito. Naka-live tayo ulit. Salamat, Kuya. Salamat. Mega lahat shout out sa iyo. Idol Carlito Sariñas. Hi to Bro Rex TV Adventure. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Ano yung ginagawa ng isang vlogger, Kuya Carlito? Maganda yung mga content niya eh. May motor siya. May motor siya, di ba? May motor yata, kotse yun eh. Nakamotor o nakakotse, hindi ko rin alam eh. Lahat ng mga sementeryo, pinupuntahan niya. Basta may sikat na personality. Kahit yung mga Colimbaryong gano'n, pinupuntahan niya. Well, mga sikat, ang dami niya na napuntahan. Graveyard, pangalan ng channel, Graveyard Channel. Graveyard Channel. Pinupuntahan niya talaga yung mga sikat na mga personalidad. Pero may nakamotor kasi siya. Talaga. Ang dami niya na napuntahan. May episode 1, gano'n. Gano'n ginagawa niya, episode 1. Nagpupunta sa mga libingan ng mga sikat. Yun ang content niya. Dami niyang viewers. Hi to Bro Ram, Vlog 29. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. Yung lang talaga, buti talaga sa kanya, may sasakyan talaga siya. Napunta siya sa libingan ni Babalu. Nakapunta siya sa libingan ni Idol Dolphy. Nakapunta siya dun sa libingan ni nakapunta naman ako sa libingan ni Fernando Po Jr. Nakita ko yun. Sa Pipoy, nakita ko yun. Si Larry Silva sa North Cemetery. Parang gusto ko ulit bumalik eh. Marami pala talaga nakalibing doon. Hindi ko lang talaga na lahat. Marami pala talaga nakalibing doon sa North Cemetery. Hindi ko lang naiikot lahat. Ano bang issues ngayon? Kapsat mo ko yun. Yung China na naman, namumuraot, diba? Wala naman iba eh. Pero sinusubukan nila ang capacity ni Apo Bongbong. Si Apo Bongbong palaban eh. Si Apo Bongbong talaga yun. Talagang galit. Ang galit ni Apo Bongbong kasi hindi niya nilalabas. Hindi siya kagaya ni Tatay Digong na talaga nagbumura on air, di ba? Mumurahin mo yung China, hindi siya gano'n eh. Ang galit ni Apo Bongbong nasa loob. Inaano niya talaga. Hindi niya pinobroadcast. Ngayon, sinabi ni Apo Bongbong, kunwari magdadala ulit tayo ng supply sa MB Sierra Madre. Kaano na nating American nun? Meron na tayong may nakaalalay na sa ating American ship. Hindi na tayo iwan ng Amerika pag magdadala tayo ng supply doon sa MB Sierra Madre. Nakaalalay ng Amerika sa atin. Palaban to presidente natin eh. Palaban. Pasalamat tayo. Palaban to presidente natin. Tinutuon niya, sinabi niya talagang kahit isang teritoryo dyan. Yan yung West Philippines na yan. Hindi natin bibigay sa China. Talagang lalaban talaga tayo. Dapat talaga lumaban na tayo. Hindi sobra na eh. Sobra ng pambubuli. Bahaw din Masinloc. Teritoryo ba ng Inchik yun? Kaya naging teritoryo ng Inchik yun. Masinloc yun, Zambales. Gago rin sa geography itong mga Inchik yun. Layo-layo sa kanila. Yeah. Tayo, Region 3. Sakop natin yun. Bahaw din Masinloc. Kasi nasa Zambales nga yan. Sakop natin yan. Kahit sang angulo mo tignan, teritoryo ng Pilipinas yan. Bahaw din Masinloc. Pangalan pa lang eh, Masinloc. Masinloc, yung Zambales. At inaangkin ng China yan. Yeah. May hasa kasi China, ganyan. Ngayon, may palaban tayong presidente. Siguro naninibago yung mga inayupak na yun. Nagugulat siguro sila.
Palaban tong presidente ng palaban na tong Philippines ngayon. Talagang kahit sino naman palaban talaga. Ilaban talaga natin ng dignidad na ng karapatan natin. Wala silang karapatan diyan. Kahit ilang isang segundo, walang karapatan dyan ng incheck. Sa atin yan. Paglaban natin dapat yan. Kahit isang segundo, walang karapatan ng incheck dyan. Ito namang gulo sa Middle East, suportado natin ang Israel. Diba? Huwag lang makikialam talaga itong mga makabayan block. Ito na naman sila. Human rights daw, berdugo daw ang Israel. Pinag-aralan nyo bang issue? Pinag-aralan nyo bang nangyari? Sino bang unang lumusog? Diba? Sino bang unang ng massacre? Diba mga Hamas? Nagbahay-bahay sila. Pinagpapatay yung mga Israeli. Mga caregiver na yung matanda, walang kalaban-laban. Pati yung caregiver na Pilipina, pinatay. Tama ba yun? Tapos susuportan yung Hamas. Kung bayan muna, dapat di sila nakikialam. Wala naman silang alam eh. Alam nila, magyaw-yaw lang. Siyempre, kakampi sila sa Hamas. Kalaban ng bayan muna ng Amerika eh. Diba? Siyempre, kakampihan sa kalaban ng Amerika. Yung mga gago nga yung mga yan. Human rights, 1,000 plus. Halos 2,000 rin na namatay na Israeli. Yung binigla nila, di ba, dumating. Tinaon nila, Jewish festival, dumating sila, naka-parachute, may party, yung mga Israeli, dumating sila, pinagbabaril yung mga party goers. Iba, hinostage sila, hinubaran pa nila mga babae. Pinaraparada nila sa Gaza, di ba? Dinala nila sa Gaza eh. Kaya teritoryo nila, dinala nila sa Gaza Strip, di ba? Tapos itong mga gagong tao naman na iiyak-iyak ngayon. Noon, yung masaya sila, nagsasaya pa sila. Duraan pa yung mga hostage na Israeli. Yeah. Kasalanan din nila. Bakit kasi sinunod nila mga punyetang Hamas na yan? Yung mga tao rin na yan. Kasi iiyak-iyak sila. Mga gago. Yung issue ngayon sa Middle East, saka ngayon sa yung pambubuli na naman ng China na yan. Ngayon, nag-stand na talaga si Ako Bongbong. Talagang sa laban natin sa China. Talagang natin ngayon, sa US talaga tayong nagdidepend. Diba? Wala na may matutulong sa atin, US eh. Saka ibang Western powers. Ito, si Tambaluslos, ingay-ingay. 2028 pang eleksyon, obvious, nangangampanya na. Nangangampanya na si Gago. 2028 pang eleksyon, inayupak ka. Trabaho ko muna dyan sa Kongreso. Magkakaroon ka muna, bago ka layo-layo pa ng eleksyon, obvious, paninira ka Inday Sara ginagawa niyo. Mga vlogger din na iba dyan, ha? Yung mga nandiyan sa abroad, yan, yung nandyan sa Paris, Ilocano ka pa naman. Buhay ka rito sa Pilipinas, yabang ka rin na isa, bulataw ka rin. Diba? Bulataw ka rin, wala ka namang alam. Diba? Sasabihin mo, ano mo si Madam Amy, tapos kinakampanya mo si Tambaluslos. Diba? Yan, yung nasa Paris na siraulo rin na vlogger na mayabang din dyan. Ilocano ka pa naman, gawid kay Toy. Ang kata, yaw-yaw-yaw. Post-agresibong China, sea-oil deposit yun. Ang sentro sa lahat ng yan. Na may pananakop pa.
Pero yung geographic speaking kasi, Kuya Carlito, wala silang karapatan dyan eh. Ang layo ng China sa mga inaangkin nilang lupa eh. Malayo talaga eh. Tanga ba sila? Hindi sila marunong magbasa ng world map. Napapaloob talaga yan sa Pilipinas. Yan, yung mga ayungin chon. Nasa Palawan yan eh. Sakop ng Palawan, sakop pa ng China yan. Yan, yung Bahaw di Masinloc. Sa Sambales yan eh. Sakop ba nilang Sambales? Mag-aral lang sila ng geography. Obvious sila masyado. Ganun lang sila, ganun sila, ganun. Mambubuli sila kasi may pakinabang. Pero once na nakaialam ng United Nations, patay na sila dyan. Pag pag inana sila ng economic embargo, patay na sila dyan. Pag lahat ng pag nakialam ng UN dyan, lahat ng produkto galing China, hindi na pwedeng pumasok sa mga ibang bansa. Magugutom talaga sila. Diba, economy ng China ngayon, medyo bumababa talaga. Naglilipatan ng mga company, di ba? Ito naman mga ibang consider din nila Pilipinas. Diba? Maganda naman sa Pilipinas magnegosyo. Diba? Consider nyo rin, imbis na sa Vietnam kayo pupunta, dito na lang kayo sa Pilipinas. Diba? Friendly pa mga Pilipino. Kung di pa tayo friendly, tinatanggap natin ng mga i-chick na yan. Tinatanggap pa rin ng panay pakikian pa rin tayo sa mga i-chick na yan, despite na ginagawa nila sa atin. Diba? Siguro may one time dating Indonesia nagalit, di ba, sa mga i-chick. May one time talaga nagalit mga Indonesia sa i-chick. Lahat ng mga establishment nila talaga sinunog. Ninakawan talaga. Looting talagang nagalit ng mga tao, talagang pinasok yung mga establishment nila. Pinagkukuha yung mga grocery items, lahat, looting. Galit na yun, napuno ng mga Indonesian sa China. Diba? Huwag nang hintayin ng China mangyari dito yun. Talagang may malamang talaga, mangyayari talaga yun. Yung mga malamang yan, mga deport na lang yung mga chip na yun. Lalo yung Pogo, bawal pala sa China yan. Kaya pala dito nagsisiksikan yung mga yan. Yung Pogo, bawal pala sa China yan. Yung Pogo na yan. Kaya pala nagpupuntahan dito sa Pilipinas. Kasi mismo sa bansa nila, bawal. Saka yung marialam mag-drugs, di ba? Firing squad sa Amerika at China yan. Pag nahulihan ka talagang ganyan, involved ka sa drugs, ganun ka eh. Parang Saudi Arabia rin eh. Diba? Kaya dito nga nagpupuntahan yung mga yan. Kasi dito maluwag. Hindi naman mahigpit dito sa Pilipinas. Inaabuso na ng kabaitan ng mga Pilipino. Which is mali. Kaya nga, dapat nga, magbago ng panunong presidente natin. Maging matatag na siya. Maging matapang na siya. Hindi na siya pumapayag na ganyan. Hindi pwede tatahimik ka na lang. Presidente ka ng Pilipinas. Presidente ka ng Pilipinas. Depensahan mo yung sarili mo. Nasa iyo lahat kang karapatan para madepensahan ng sarili mo. Hindi na obra yung pait-baitan. Walang nangyayari. Inaabuso tayo ng mga inaabuso lang eh. Inaabuso yung sobrang demokrasya na yan. Kasi halos angkat sila ng fuel sa Saudi. Kaya pala, ang research nila ngayon, maghanap ng deposit ng langis. Kaya kung tayo hindi papatol, wala na. Kaya nga, atin yan eh. Mas kailangan natin yan eh. Sila, superpower na sila. Magandang economy nila. Hindi na nila ibigay sa atin yan. Sa teritoryo naman natin yan, di ba? Pabayaan na natin. Diba? Sayang nga eh, si Colonel Apuang, si Mayor Apuang, di ba? Nanununog pa ng pinagbawalan lang yan eh. Kung ako, susuportahan ko yun. Nanununog talaga ng Chinese flag. Fuck China, yung fuck you China. Pinapak niya pa ang China eh.
Sayang yun. Binoto ko rin senador yun. Independent lang kasi, saka walang ganun. Hindi masyado kilala yun. Pero dating ano rin yun. Magiting na pulis din yun. Fuck you China. Talagang pina-fuck you China. Saka nanununog talaga ng Chinese flag. Diba? Ganun dapat. Manunog na tayo ng Chinese flag. Mag-rally tayo ng ng Chinese embassy. Diba? Pakita natin sa Incheck. Hindi na sila welcome dito sa bansa natin. Palayasin na natin. Mag-ala Hitler na rin tayo. Diba? Kasalanan nyo karapatan tayo. Sino nagsimula ng gulo, diba? Masyado tayo mabait kasi. Masyado mabait ang presidente natin eh. Pero magandang strategy niya, tahimik lang. Pero itong mga kritiko niya, maabuso. Yan si Tambaloslos. 2028 pa, ngayon pa lang, pumuporma na si Gago. Alam mo naman, mananalo ka, Tambaloslos. Mag-survey ka muna dyan sa Leyte. Okay? Yan sa Tacloban. Kahit hindi Tacloban, dyan sa Leyte mismo. Survey ka muna kung mabot ka ng ano dyan. Kung magandang ano mo dyan. Yan. Kayo, yung mga supporter nila yung Tambaloslos. Mag-survey kayo dyan sa mismong Leyte. Tanungin nyo kung gusto nila si Tambaloslos na presidente. Kamusta ang ginawa niya dyan sa Tacloban? Yun lang yun. Mag-survey kayo. Sigurado ako bagsak ng rating yun. Tarantado rin yung hinayupak na yun. Magnanakaw rin yan. Tambaloslos. Layan. Panggulo lang yan. Yan ang panira sa Team Unity. Ingay kayo ng ingay, pakialam kayo ng pakialam kay Inday Sara. Pakialaman nyo yun, yung namatay na naman na bago sa hazing. Anti-hazing law, yun ang anuhin nyo. Yan, yung mga makabayan black. Diba? Human rights din naman na pinaglalaban nyo. Yun, paglaban nyo, yung bago namatay na naman sa hazing. Yan. May bago na naman namatay. Diba? Imbestigahan nyo talaga bakit ganun. Bakit sa loob ng isang taon, dalawa na kaagad. Isang grupo lang. Sila rin, di ba? Kaya dapat imbestigahan na yung grupo na yan. Dapat siguro imbestigahan na yung grupo na yan. Bakit? Laging pang may ano sa kanila, may namamatay. Trigger happy yata yung mga kulokoy na yan. Pag meron yatang initiation, nakakalimot na sila. Tao yung ginugulpi nila. Akala nila hayop yun. Dinidemonyo ng mga utak nila, di ba? Yun yung dapat anuhin nyo, hindi yung bakit walang hearing nga pala dyan sa hazing na yan? Di ba? Dapat magbuksan ulit ng ano yan. Yun ang dapat kasi kasuhin nyo. Hindi yung nakikialam kayo dyan kay Tambaloslos. Sino ba yan? May interest po talagang China dyan sa mga isla dyan sa West Philippine Sea. Kasi nga, rich in natural resources nga, rich oil, rich mineral deposits. Kikinabang talagang China dyan. Once talagang naangkin nila yan, yung mga isla dyan talagang wala. Lalo silang sa sarili lang kapakanan yan. Dapat talaga ilaban natin yan sa atin yan. Hindi tayong papayag. Tama si Apo Bongbong. Kahit isang teritoryo dyan, huwag nating ibigay. Palaban yung presidente ngayon.
Siguro naninibago itong mga ichik eh. No? Ba? Biglang tumapang tong Pilipinas. Biglang palaban na. Kasi nga, nag-isip yung presidente natin. Nag-isip si Apo Bongbong. Diba? Kinaibigan niyang Amerika, hindi niya kinalaban. Dapat naman talaga eh. Ever since kasama na natin tong ang US, kakapi na natin sila. Diba? Gago lang to si Padilla, sasabihin niya iniwan tayo ng US. Paano iniwan? Death March, kasama natin sila. Full of Bataan, kasama natin. Yung POW dyan sa mga POW na prisoners of war dyan sa Fort Santiago, kasama natin sila. Diba? Paano yung sasabing iniwan? Diba? May mga naiwan talaga. May mga naiwan ng mga Amerikano rito. Biglang dito mahimik siya. Nagmamarunong si Padilla. Alam mo. Palibasa, hindi siya makapasok ng Amerika. Hindi siya makatungtong sa Amerika. Kaya ganyan na nangyayari sa Amerika. Sa eleksyon, hindi ka na namin boboto. Ugali mong ganyan, wala. Nasila ka na eh. Ang economy nila nasa peligro na kasi nakadepende sila sa traders sa mga bansa. Ang daan pala ng trade nila sa Africa ay dadaan sa may Spratly side pala. Kadalasan may alalay na Malaysia ship daw. Security. Bumaba nga pang ng China ngayon eh. Marami mga company umaalis sa kanila. Lumilipas sa Vietnam. Eventual yan, pag nakita ng mga ibang company na okay dito sa Pilipinas, i-promote talaga dapat natin ng Pilipinas. Siguro nga nakikita ng mga company gulo-gulo dito sa Pilipinas, baka sila mag-i-invest dito. Yung mga politiko dito, mga swapang, mga buwakaw, malayo pang eleksyon eh, ito na, pumuporma na. Sakit sa kapangyarihan, di ba? Kung Thailand, saka Pilipinas, mag-i-invest ka, sa Thailand ka na. Diba? Sigurado pang investment mo, tahimik. Walang mga politikong mga kiyaw-kiyaw, walang mga politikong mga sabik sa pwesto. Diba? Bakit sa ibang bansa nagagawa nila? Sinusuporta talaga nilang gobyerno nila. Yan sa Israel, may narinig ba kayong pumalag? Nung sinabi ni Prime Minister Netanyahu, go to war na tayo. May pumalag ba? May pumalag ba? Gusto nga nila eh. Gusto ng mga tao talagang pumalag na. Kasi sobra na. Sobra nang ginagawa sa kanila ng mga Hamas. Saka mga Hezbollah na to. In return, pumayag na rin si Prime Minister Netanyahu. Pwede na mag-armas. Pwede na mag-armas kahit civilian. Saka siguro baka protection din eh. Mali pa nila kung papasukin yung mga bahay nila. Pagbabarilin sila, di ba? Diba? Okay magnegosyo dito sa Pilipinas. Ito lang kasi mga inayupak ng mga mga Makabayan Black, Risa Ontiveros, Robin Padilla. Alisin mo lang yung mga faktor na yan. Mga komunista. Alisin nyo lang yung mga faktor na yan. Ang ganda ng ng Pilipinas, ng takbo. Ganda ng takbo ng Pilipinas, wala yung mga faktor yung alisin nyo na yung faktor na yan. Yung kuwari palakad nyo para kay Apo Makoy nun. Nako, asenso ng Pilipinas talaga. Yung ginagawa ng China ngayon, hindi nila magagawa yan. Sinubukan ni Tatay Digong pero hindi kaya ng 6 na taon. Ganun dapat, diktatorial. Ginawa ni Tatay Digong nun, semi-diktatorial.
yung ano natin noon, ng government natin noon, semi-dictatorial talaga. Pang mali talaga, mali. Pinarsaran niyang ABS-CBN, di ba? Hindi ba nakikita yon? Kinalaban niyang oligarko. Mga komunista, minumura niya. Di ba? Sasabihin na ba, may human rights din ng komunista? Anong human rights ng komunista? Pumapatay nga ng mga sundalo, polis, walang kalaban-laban, ambush. Anong human rights ng mga kunyetang yan? Durugin na dapat yung mga yan. Yeah. Wala nang pisto-pisto. Patayan na. Kung gusto nila, patayan na. Durugan na. Ubusan na ng lahi. Yan naman gusto nila eh. Traidoran eh. Masyado tayong demokrasya sa bansang to. Renato Reyes, magrarally-rally. Ano na yan eh, inciting sa sedition na yung ginagawa nila eh. Yang pari sa Comelec, magtatawag ng EDSA-4. Diba? Inciting to sedition na yan. Pwede mo nang damputin yan. Itong mga polis, wala namang magawa kasi hands are tied eh. Pero kung may go signal kung ibang ano tayo ngayon, yung kamay na bakal yan, yung pinapairal natin ngayon, walang magrarally. Matatakot sila eh. Tatakot sila madampot eh. Diba? Patalsikin ang rehimen Marcos Duterte, di ba? Sedition na yun eh. Magtatawag ka ng ganun, pari ka. Magtatawag ka ng tao-tao sa EDSA. Di ba? Sedition ang tawag doon. Inciting to sedition. Inuudyok mo mga tao mag-alsa, di ba? Sa ibang bansa, di pwede yun. Talagang madadampot na yung pari na yun. Disperse yung rally na yan. Pinagbibigyan sila. Wala nga rally nga dapat yan eh. Diba? No rally zone yan. Yung tapat ng Comelec. Gusto ng mga inayupak na yun mag-rally dyan. Wala nga silang permit eh. Hindi naman binibigyan ng permit yung mga yan eh. Paano? Pa-EPAL. Sa Liwasang Bonifacio, hindi sila pinapansin dun. EPAL talaga. Basta komunista talaga, EPAL. Hindi asenso talagang Pilipinas pag nandiyan ng mga komunista. Tandaan niyo yan, hindi asenso ang Pilipinas. Nandiyan yan, kahit sino ilok-lok mo dyan. Kaya natatakot sila ngayon kay Inday Sara sa 2028. Number 1 na yan, NPA buster yan. Patay sila lahat yan. Kaya ngayon pa lang, sinisiraan na nila. Kasi sigurado yan, EPAL, ano na sila. EPAL sila pag 2028. Durog ng komunista rito sa Pilipinas sa 2028. Gumawa first week planning ng gera. Nag-issue na ng mga baril sa mga civilian family para sa protection ng mga civilian. Kaya nga po yung ginagawa po kasi ng mga yung mga, di ba? Nagbabahay-bahay sila. Nagbabahay-bahay yung kalaban nila eh. Nagbabahay-bahay, babarilin sila, di ba? Kailangan protektahan nga talaga nila sarili nila. Kung presidente natin kagaya ni President natin Netanyahu, wala na komunista. Takot lang nila. Yeah. Pero bilib ako sa tapang niya ako Bongbong. Saludo ako dyan. Yung stand niya against China ngayon, tama yan. Tama yan. Tuloy-tuloy niya lang. Huwag siya ano sa presyo. Tuloy-tuloy niya lang. Yung tapang niya against China, tuloy niya lang. Suportado ka namin, Apo BBM. Mga magyayaw-yaw dyan. Barely 1 year ka pa lang po nakaupo kay Inday Sara. Ito mga inayupak na to, di makantay. Gusto talaga nila kagad. Ba't wala kami nakikita ang pagbabago? Kundi ba kayo mga gago, ilang taon na ba itong presidente natin? May 2 taon na ba siya? 1 taon pa lang siya nakaupo. 1 taon pa lang siya nakaupo, magantay kayo. At least mga 3 years, makikita niyo. Mag 3
3 years, pag wala kayo nakita, sakit kayo bagyayaw-yaw. Isang taon pa lang yun. Kaya nyo muna magtrabaho si Inday, saka si Apo BBM. Okay? Isang taon pala sila, barely 1 year pa lang. Gusto nyo kasi kaagad eh. Diba? Sa totoo lang, sa silent, sa ginawa ni Apo BBM ngayon, na ilang buwan pa lang, isang taon pa lang siya. May nagawa na siya na hindi ginawa ni Panot. Marami siyang ginawa na hindi ginawa ni Panot. Yan, yung Dengbak sa Queen. Diba? Si Congressman Garin, kakasuhan daw. Dapat lang, makulong yan. Diba? Daming pinahamak na bata niyan. Nagtatago kasi sa Kongreso. May mga kaso sila, magtatago sila sa Kongreso. Yan, si Ontiveros. Tumakbo yan sa Senado. Para may immunity nga naman siya. Hindi siya makakasuhan. Kasi senadora siya eh. Ninakaw niya sa PhilHealth, wala na lahat yun. Oh, di ba yung ginagawa niya kay Tatay Digong ngayon, private citizen si Tatay Digong, binabalikan niyo siya. Binabalikan niyo si Tatay Digong kasi kakasuhan niyo siya. Private citizen na siya, wala na siyang immunity, di ba? Ayaw niyo talaga patahimikin yung matanda, kawawa naman. Private citizen na nga eh. Ginawa ni Tatay Digong nararapat. Papahimigin nyo na. Diba? Marami naman siyang ginawa. O, minado tayo. Meron din siyang mga maling ginawa. Pag sa China, mali talaga yan. Masyado siya naging close sa China. Mali talaga yan. Pero, pag-aralan nyo, i-analyze nyo, dinatnan niya na, andyan ang China eh. Pag-upo niya, andyan ang China eh. Sisihin nyo si Panot. Sisihin nyo si Panot kasi hindi pa nakaupo si Tatay Digong, andyan ng China. May secret deal ng China saka Philippine government. Si Panot ang habulin nyo. Bakit si Tatay Digong ang hinahabol nyo eh? Wala na siya magawa, may pirmahan eh. Kahit gusto niyang makipag sa China, makipagtigasan, wala siya magawa. May pirmahan eh. Kasalanan niya ni Panot. Kaya lumakas sa loob ng mga inchik dyan sa West Philippine Sea. Hindi kasalanan ni Tatay Diggs yan. Pasok-pasok lang po sa akin live. Yung Hamas pala, siniwala ng kabaryo nila na sila pala ay pinayaran ng 10K dollar at bahay. Yun ang usapan bago walang pipiliin basta patay na lang ng patay bago hostage pag gipit sila. Tarantado mga talaga eh. Gago talaga mga Hamas na kuya. Yung Hamas pala siniwalat ng kabaryo nila. Bayad. 10K. Binayaran ng 10K dollar at bahay yun. Ang usapan, bago walang pipiliin basta patay na lang ng patay bago hostage paggipit sila. Kasalanan nila, kuya. Gago sila, di ba? Papauto sila sa Hamas. Kasalanan nga nila. Tapos, kaya pala ayaw nilang umalis ngayon. Tapos ngayon, pinapaalis na sila ng Israel. Ayaw naman nilang umalis. Strategy yan, di ba? Strategy yan para patagalin yung gera. Kasi sigurado yun, pag malinis yung walang
civilian dyan. Ubos lahat yung mga Hamas na yan. Patay lahat. Patay lahat yan. Patay lahat yung mga Hamas na yan pag talagang nilusom ng Israel yan. Yung Gaza, talagang yun na naman natay ng Israel. Yung ma-evacuate lahat sa civilian, walang maiwan dyan. Puro terorista na lang, di ba? Pero dapat alalay din ng Israel, may mga hostages yan. Baka patayin talaga nila. May mga hostages yan. Alalay din dapat ang Israel, wag din bara ng bara. May mga hostages yan. Baka nga tuluyan nila yung mga yan. Yung mga hostages nila. Ugali ng mga Hamas na yan. Wala namang sinasanto yung mga yan. Baka tuluyan nga yung mga hostages. Yun na iniisip ng Israel. Yeah. Dapat talaga masecure masecure yung mga hostages bago sila nagagawa ng move. Pasok na po sa akin live, kakabsat, mga bulsoy. Isang oras pa po tayo mag-live. Mahaba pa to. Kaya nga Kuya Carlito mautak sila May mga hostages kasi yung mga Hamas, kaya pati na Hezbollah siguro may hostages yan hindi rin sila makagalaw. Sinisecure na ng Israel, dapat talaga walang mga civilian sa Gaza. Saka sa Hebron. Dalawa kasi actually yan Hebron saka Gaza. Southern Lebanon, andun yung mga Hezbollah. Diyan sa Gaza, diyan yung mga Hamas. Dalawa actually kalaban nila Dalawang terrorist group yan Siyempre, pag pinabayaan nila tong Hebron, Hamas lang sila mag-concentrate. Bibigyan nila sila ng sakit ng ulo ng Hebron in the future, di ba? Kaya ng Hezbollah. Kaya nga inaano nila ngayon. Pinagsasabay na nila. Akala nila masasakop ng Hamas ang Gaza. Ngayon sila ang itinataboy sa Gaza. Problema lang kasi kuya, may mga civilian matitigas ang ulo, ayaw umalis. Ayaw naman kasi umalis sa mga civilian dyan. Sinusuportahan pa nila yung Hamas na mali na. Brainwash talaga yung mga tao na yun. Maling ideology. Diba? Sipin naman ng mga tao dyan, yung mga Hamas na yan, mamamatay tao yung mga yan, terorista. Pati tuloy sila nagdadamay. Nandun na tayo, pislabing sila mga Muslim. Nadadamay sila dyan mga Hamas na yan. Wala naman kasi yung pinaglalaban ng Hamas sa Hezbollah. Wala na sa pinaglalaban ng Islam yan. Wala na sa pinaglalaban ng Islam yan. Kumbaga sila mismo umaano sa teachings ng Islam. Yang Hezbollah sa Hamas. Hindi na sila may sarili na silang
Pasok na po sa akin live. Marami pa sa mga bahayan yung iba hostages talaga. Kaya nga may mga hostages po kasi talaga sila, kuya. Kaya alalay din pong Israel. Sila pwede talagang bara-bara. Siguro kung wala pang hostages yan, sila lang, patay. Matagal na pong ubos yung mga yun. Matagal nang tapos ng gera. Yung mga hostages po kasi, may mga hostages. Yan. Yun ang iniisip din ng Israel. May mga hostages. May mga hostages kasi sila. Yun ang iniisip ng Israel. May mga hostages sila. Pasok na po sa akin live. Kakabsat, mga bansa yun. Sa oras pa po. Ulog ito bukas. Alkansya. Iba-ibang hostages sa bawat Hamas na nakakubli sa mga bahayan. Kaya unti-unti lang kilos ng mga Israel soldier sa lugar. Kaya nga hindi rin pwede po yung yung unang kasi ng Israel. Unang plano talaga ni Israel yung airstrike, di pwede. Di pwede pong airstrike kasi baka nga may madamay na civilian o hostage. Kaya nga nagbabahay-bahay sila ngayon. Effective naman ang bahay-bahay. Talaga ba ma-pinpoint meron talagang Hamas doon na may hostage. Israel pa napakagaling sa intelligence. Magbahay-bahay na lang talaga. Kasi yung una talaga plano ng Israel, air raid. Air raid talaga. Talagang bobombahin sila by air. Iniisip din siguro ng Israel. Madamay civilian sa mga hostages. Kaya yan, bahay-bahay sila ngayon. Bahay-bahay sila ngayon. Mas effective nga naman. Kasi tingin ko kukunti kuya kukunti na lang yung mga Hamas na yan. Marami na namatay. Pati mga doon yung mga leader nila, may marami na rin daw namatay. Sa mga leader ng Hamas. Kasi sa Southern Lebanon, medyo tumatahimik na daw. Umatras na daw totally yung mga Hezbollah Mga Hezbollah totally matras na daw sila. On the run na yung mga Hezbollah. Ito lang mga Hamas ang talagang mga palaban.
Ayaw pa nilang anihin talagang, hindi nila kaya ng Israel. Diba? Hindi po talaga nila kaya ang Israel eh. Pasok-pasok lang po sa akin live. Yung mga pro-Palestinian dyan, o pro-tambalos-los dyan, pwede kayo pumasok. Friendly ano lang naman eh. Friendly discussion lang naman tayo. Wala lang pikon, okay? Yung mga antay-Inday Sara dyan, antay-BBM dyan. Pumapasok kayo, pero walang friendly talk lang. Ay, walang pigunan. Kuya, si Kapsat All School kanina, makikita mo talaga parang sumusurrender na siya. Talagang mahirap daw talaga politika. Mahirap talaga, sabi ko talaga, lalong ganyan. Presidente mo, hindi sa hindi natin kinokontra si Apo Bibe, pero tapang-tapangan naman niya. Masyado kasi siya mabait, tayo na naawa sa kanya. Depensa tayo ng depensa sa kanya, parang wala. Iba yung strategy niya, silent siya, pero mali. Hindi nga effective yung silent eh. Dapat talaga kamay na bakal na siguro talaga eh. Kamay na bakal siguro na talaga para talagang pakita natin talagang pakita nyo po talagang presidente kayo. Suportado po namin kaya ako BBM. Karapatan nyo yun eh. Talagang lumaban na rin kayo talagang sobra na eh. Sobra ng ginagawa nitong mga itong mga kritiko nyo, diba? Bastusin si First Lady, bastusin si Madam Amy, diba? Lahat na lang binabastos eh. Para pinapabango lang nila si Tambaluslos nila. Pinapabango nyo si Tambaluslos nyo. To the point na murahin nyo si Inday Sara, murahin nyo si Madam Amy, diba? Epal daw si Madam Amy, lagi daw umi-epal. Bakit lagi daw nakikianod niyang kay Inday Sara? Pakilan nyo, diba? Hindi nyo ba alam, nag-ano na yan? Nagpa-practice na silang dalawa. Sa 2029, sa 2028, yan ang ginugroom na magandang yan ang pinaka magandang tandem sa 2028. Diba? Wala na kayong magagawa eh. Pampagulo lang yung Tambaluslos niya eh. Kasi sinong yun dyan? Kakasuhan mo, Franz Castro, si Tatay Digong. Yabang mo naman, wala ka bang kaso? May kaso ka nga kidnapping eh. Yung mga kabataan na pinagkikidnap nyo, dahil sa kabataan party list nyo eh. Diba? Labas nila yung mga kabataan na yun, kidnapping yung kaso mo. Diba? Maglabasan talaga kayo ng mga ni Tatay Digong. Diba? May kaso ka rin. Ikinakasan yung malversation kay Tatay Digong. Willing siyang ilabas. Ilabas niyo rin yung ano nyo. Dineder kayo ni Tatay Digong. Labas niyo yung mga si confidential ano nyo. Yung mga pidat nyo, ilabas nyo rin. Hindi naman pwede si Tatay Digong lang. Self-serving yan. Ilabas nyo rin yung hinihingi kayo yung tanda. Ilabas nyo rin. Kung air raid madali sa Israel, kasama alam ng Israel, marami pang civilian na naiwan sa hindi malamang dahilan. Isa sa na doon ang na-hostage na pala, kaya dapat silent attack na lang. Kaya nga po hindi obra talaga yung air attack, hindi po talaga obra. Kasi nga may mga pasaway pong mga civilian na ayaw umalis eh. Ayaw naman nilang umalis sa Gaza.
Tapos nga, ito nga, inaalala ng Israel, yung mga hostages. Mga hostages ng Hamas, baka madamay. Hmm. Kaya silent attack na lang, biglaan na lang, golpe de gulat. Golpe de gulat, kaya naman ng Israel yan eh. Sanay sila sa ganyan, urban warfare. Urban warfare, sanay yung Israel dyan. Ilang taon na yan. Ilang taon na nila pinag-aaralan yan. Kaya may di niya rin masisisi si Kuya Ol, si Kapsat Old School. Parang surrender na siya kasi nga nakikita niya eh. Depensa tayo ng depensa sa presidente natin pero wala eh. Itong dapat yung mga nandyan, OPS, yung mga vlogger yan sa Malacanang, kayo unang magdepensa sa presidente. Tahimik kayo lahat eh. Diba? Parang ano silbi nyo dyan? Ano silbi nga niya mo nyo dyan? Buti nga may Kapsat Old School Pinoy. Tagapatanggol talaga. Talagang hard hitting. Baliktad nga, dapat si Kapsat Old School siguro nandyan eh. Vlogger ng Malacanang eh. Wala kayong mga silbi, di ba? Kaupo lang kayo dyan, mga ano nyo. Pagtanggol nyo naman yung presidente natin. Pagtanggol nyo naman si Inday Sara. Di ba? Parang wala lang eh. Anong silbi nyo dyan? Wala. Kaya ang pinaplano ni Kapsat Aaron Peña ngayon, maganda na lang siya. Mag-short film na lang siya. Gawa na lang siya ng mga short film. Mas maganda nga mga ano. Baka mas maano pang ano mo dun. Kapsat Old School. Gawa ka na ng mga short film. Mag-direct ka na ng mga short film. Parang ano na siya, frustrated na siya sa mga nangyayari ngayon. Politika natin dito talagang sobra na eh. Wala tayong against kay kay Apo BBM ano na talaga natin siya, masyadong mabait. Masyado siyang mabait. Yung ginagawa niyo sa China ngayon, kaya naman eh. Tama lang yun. Ginagawa niyo po sa China, tama lang yun. Maging matigas kayo sa China. Pero yung as a whole, presidente kayo, dapat ipakita niyo talagang presidente kayo. Hindi kayo dapat pumapayag na mura-murahin kayo. Pati si First Lady, inumura. Si Madam Amy, kinukot siya. Yeah. You have all the power eh. May karapatan kayo talagang i-exercise yung power na yun, na presidente kayo. Kung suportahan po namin kayo, 33 million. Gusto po namin makakita ng talagang matigas na Apo BBM, hindi malambot na Apo BBM. Apo BBM na palaban, yun talaga gusto namin. Parang yung tatay nyo, ibalik ko po yung sistema ng tatay nyo ni Apo Lakay. Sinubukan natin ng masyadong malamya, masyadong malambot, walang nangyayari. Naabuso po kayo eh. May night vision silang maganda, yung latest edition. Maganda daw yun. Kaya karamihan gabi ang atake nila. Golpe de gulat gabi. Sa gabi po sang nagre-rescue mga Israeli po, no? Galing talaga nila. Kahit po sa mga hijacking, pansinin mo pag may na-hijack na aeroplano. Pag may na-hijack na aeroplano, sino pinatawag? Mossad. Mossad ng Israel ang tinatawag. Special Forces ng Israel. Ang galing nila sa ganyan. Expert sila sa ganyan. Mag-handle ng mga hijacking cases. Ilang airplane ng ganyan. In-hijack tapos ang nakapag-rescue yung mga Israeli soldier. Magaling sila pagdating sa ganyan. Kasi sa military defense, magaling sila. In-underestimate kasi ng Hamas saka ng Hezbollah yung Israel. Akala siguro nila ganun lang. Walang yan, nagulat siguro sila.
reserve force ng Israel is 350,000. 350,000 katao. Lahat yon reservist. Pada once in war ang Israel, patatawag lahat yon. Puta na. Kawawa talagang kalaban, 350,000. Anong laban nila dun? Plus yung mga civilian na may armas na ngayon. Kaya magugulat nyo sa Israel, mga civilian may dala-dala ng mga high power. Pero may go signal na kasi ni Presidente ni Prime Minister Netanyahu. Depensahan nyo na sarili nyo. Kasi hindi natin alam ang kalaban natin, mga trader to, mga inayupak na to. Mga animal di ba? Nag-i-enjoy, di ba? Jewish festival, biglang pinasok, nilusob ang Israel, pinasok sila. Hayniho, syempre, nagkakasayahan nga kasi Jewish festival Tinaon talaga, yung inayupak. Mga gago talaga itong mga terorista na to. Dapat talaga malupil na, maubos ng Hezbollah. Maubos ng Hezbollah, maubos yung Hamas. Gusto nyo makatagkaroon ng katahimikan sa Israel. Tamang strategy ng Israel yan. Talagang lupigin nyo lahat yung mga yan. Tama yung ginawa nyo, kinolok yun ng airstrike. Dapat airstrike, di ba? Pag airstrike nga naman, kawawa yung mga hostages, madadamay. Sa ibang mga pasaway na civilian. Ano pa kasing ginagawa nila ron, di ba? Sinabihan na kayo ng Israel, umalis na kayo doon. Para makagalaw na kami ng walang yan. Parang sinasadya. Parang lumalabas, blocking force sila Siguro itong mga Hamas, tumatakas na, di ba? Itong mga civilian na mga Palestinian, Arabo, blocking force sila. Ayaw nilang hinaharang nila yung Israeli army para makatakas itong mga Hamas. Matarantado talaga. Yan ang kagandahan na may ROTC, di ba? Yan ang kagandahan na may ROTC. Yan ang pinopromote ni Inday Sara. ROTC talaga, lahat talaga. Military service tayo. Para yung mga kabataan natin, kung saan saan napupunta. Fraternity, may namamatay, di ba? Yung mga makabayan black, mga komunista. At least sa ROTC, na-focus ang kabataan, discipline, self-discipline, talaga, military defense. Diba? Kaya ang Korea mismo, saka Israel, mandatory talaga yan. Di ka ba talaga makakatapos ng graduate kung di ka kumuha ng basic military course. Alam ko, 1 year yan sa Israel, o 2 years. 1 year yata. Sa Korea, ganun din. Kasi Korea, tagilid din sila. Andiyan ang North, Andiyan ang North Korea, langanin din sila, kaya iingat din. Sa Vietnam, mga hindi sila umubra, yung China. Basta palaban nag-iisip ang China. Kasi ang economy nila, nakadepend sa importante lang at hindi exporter, kaya walang i-impact sa kanilang wala. Yung mga ibang company lumipat sa Vietnam galing sa China lumipat sa Vietnam. Siguro kung walang mga tampalos-los dito sa Pilipinas, kasi yung mga mga foreign investor, nag-iisip din yung mga yan. Nakikita nila yan, gulo dito sa Pilipinas. Layo-layo pa ng eleksyon, itong tampalos-los na to, itong mga makabayan black na to, di ba? Kaya nag-iisip sila. Doon sila sa safe. Punta sila sa Vietnam. Punta sila sa Thailand. Diba? Kasalanan ng mga makabayan black yan. Kasalanan ni Tambaluslos yan. Siyempre, ang mga foreign investors, stability ang hanap nila. Di sila tahimik. Walang gulo. Tahimik ba rito? Ay, yung mga walang hiyaya. Mga 2028 pa ito na. Tumatakbo. Barangay election lang, magpapatayan kayo, di ba?
tahimik na yan. Only the Philippines, barangay election lang, magpapatayan kayo. SK lang, magpapatayan kayo. Doon talaga makikita. Sakit sa kapangyarihan. SK chairman pa lang. SK pa lang pinag-aagaw. Chairman pa lang pinag-aagaw. Patayan. Patayan na. Sabi, grabing patayan na. Gulo talaga ng eleksyon dito sa Pilipinas. Mas maganda wag na lang bumoto ng mga ganyan. Kaya nagsisimula nga nun sa level na yan. Yung mga corruption. Chairman, SK, di ba? Wala. Pare-pareho yung mga yan. Papanasugas lahat yan. Nakakaingit nga sa ibang bansa eh. Diba? Sa Amerika, eleksyon, isang araw, kinabukasan, okay na. Move on na, diba? Maganda kasi yung maganda kasi ang ano ng eleksyon, ganun, yung presidente manalo, pare nanalo yung presidente, dami yung vice president niya, diba? Ganun yun eh, diba? Kung sino yung vice president niya, damay, diba? Panalo na rin. Diba? Dito kasi iba eh. Yun ang pangit dito, kagaya nito. Kontrapartido pa sila. Diba? Yung nanalo si Tatay Digong. Nanalo si, ewan ko kung nanalo yun, Peking Vice President. Leni Robredo, diba? Wala eh. Kontra eh, diba? At least ngayon, malaki. Malaki ang ano ngayon. Yung presidente, saka yung vice president, nagkakaisa. Isa layunin talaga nila, talagang mapaunlad itong Pilipinas. Babangon muli, di ba? Team unity. Diba? Nakalimutan ng iba na kasi yun eh. Yung mga ibang vlogger na mga walang iya, nakalimutan nila yung slogan ng Team Unity. Pinopromote mo, tambalos-los, 2028 pa. Oy, nasa Paris, Ilocano ka pa, masyadong maingay, madaldal ka rin na isa ka. Sobra ka rin, wala ka rin utang na loob. Parang walang ginawa si Tatay Digong ha. Kung wala si Tatay Digong, hindi mapapauwi dito sa Pilipinas. Si Idol si Apo Lakay, loko-loko. Ilocano ka pa naman. Adya ka sa Paris, yaw-yaw ka ng yaw-yaw dyan. Diba? Sige, suporta mo si Tambaluslos. Wala ka nyung pakialam sa'yo. Pakasarap ka dyan sa Paris ha. Pakasarap ka dyan. Basta kami rito, pinopromote namin, Team Unity pa rin. Buo pa ang team. Okay? Kaya hindi mo Kapsat Old School Pinoy, parang sumusurrender na siya, parang ano na. Di ba, ano nga naman yung nangyayari, di ba? Ano nangyayari sa Team Unity? Yung mga vlogger na, ano nangyayari sa mga vlogger na sumuporta dyan sa Team Unity? Wala na lahat. Tumahimik na kayo. Diba? Kinakalaban niya naman si Inday Sara. Si Tambalos-los niya, sinasaksak niya dyan. Malayo pa pong eleksyon, di ba? Malayo pang eleksyon. May senatorial election muna bago presidential, ha? Tingnan natin kung makalusot yung mga ano nyo, yung mga manok nyo sa senatorial. Diba? Makalusot si Isko, makalusot si Ontavirus, tingnan natin. Diba? Mga ano na yan eh, mga early ano na yan eh. Yun na mahirap sa Pilipinas. Mga simpleng ano na yan, simpleng kampanya na yan eh. Yan si Isko, nangangampanya na yan. Kaya nga bumalik sa Itbulaga yan eh. Kaya nga nag-artista ulit yan eh. Publicity yan eh. Kasi yung government ng Pinas hindi talaga naglaan sa military support ng ilang panahon. Hindi tumaas ang budget nila. Kaya ngayon, kailangan ng military support. Wala talaga. Kinokontra eh. Makabayan block, kinokontra eh. Komunistang block eh. Hindi makabayan block yung mga yan. Komunistang block. Kunwari lang, makabayan. Pero dugo ng mga komunista yun. Ang agenda nyo, komunista talaga. Panggulo ng bayan. Ikaw, Tambaluslos. Yeah.
Masumama ka na dyan sa mga yan. Risa Ontiveros, Robin Padilla. Sama-sama na kayo. Di ba? Sama-sama na kayo. Kaya tama yung ginagawa ni Mayor Benji ngayon. Na Magalong, ni grupo nila. Naghahanap talaga sila ng mga matitino. Good governance. Yung mga talagang matitinong siya, inumpisahan na nila siya, si Mayor Vico, may isa pa Mayor J. Bolmonte. Silang tatlo, pioneer. Ayan. Maghahanap pa sila ngayon ng mga matitinong kung mga matitinong politiko dito sa Pilipinas. Silang founders, yung tatlo. Nagtayo talaga niyan si Mayor Benji Magalong. Good governance, di ba? Siniwalat niya yung mga yung mga corruption diyan, yung mga congressman, di ba? Umalma agad sila. Binabaliktad nila si Mayor Magalong. May sugalan daw sa Baguio City. Wala. Ako magte-testify na ang laki ng binago ng Baguio nung dumating yung mayor namin Diba? Kaya pinagtatanggol talaga siya ngayon. Diba? Yung ginagawa nyo kay Mayor, kay General Bantag, diba? Malinis sa tao si General Bantag. Kung ano-ano kinakaso nyo. Diba? Ano bang kasalanan ni General Bantag? Nilabanan niya ang korupsyon niya sa Bucor. Diba? Inalis niya ang VIP treatment yan. Nawalang riot yan. Ngayon, bumabalik na naman. Kasi si Katapang nilagay nyo. Sino ba si Katapang? Cory General. May kaso sa Mama Sapano. Dapat nga, hindi binibigyan ng posisyon yan. Diba? Berdugo yung hinayupak na yan. Siya may kasalanan, ba't namatay sa 44? Siya ang chief of staff nun. Ni Panot. Diba? Pinayaan nila makatay yung sa 44. Hanggang ngayon, wala pang hustisya na tatanggap. Yan ang isigaw dapat ng mga Makabayan Black. Hanggang ngayon, wala. Human rights. Hustisya ng sa 44. Hanggang ngayon, wala. Ilang taon na yan. Putak tayo ng putak, komunista, kriminal, napapatay, human rights, adik. Yan, may bagong kaso na naman. Yung dalagita, pinokpok ng martilyo. Gawa ba ng, matinang tao yun? Pinasok yung bahay niya. Ni-rape siya, ninakawan siya. Pinokpok pa ng martilyo sa ulo. Gawa ba ng normal na tao yun? Gawa na ng adik yun. Diba? Tapos, wala kayong karapatang pumatay ng adik. Ikulong nyo, hindi nga nagbabago. Ikulong nyo nga, hindi nga nagbabago. Ganun pa rin. Full system pa rin. Patayin nyo. Mabawasan ng tarantado dito sa Pilipinas. Tama yung ginawa ni Tatay Digong nun. Talagang total war on drugs. Sino ba yung mga pinagpapatay nun? Mga animal, mga inayupak. Walang kwentang mabuhay sa mundo. Diba? Yung Trillanes na to, sa ring gago. Dapat kung akong presidente, ibabalik ko sa stocking tong animal na to. Binigyan ka lang ng pardon ni Panot, yumabang ka doon ng gusto. Dapat, yung kaso mo, lifetime yan Si General Palparan, nagpapakahirap sa rehas. Matinong general, ikaw, nakalaya ka lang. Inayupak ka. Dapat magpalit kayo ni General Palparan. Dapat si General Palparan na nakalaya. Ikaw dapat nakulong. Gago ka. Ilang sundalo sinira mong buhay. Kakakudita mo. Ilang sundalong dinamay mo. Si General Palparan, matinong tao. Mahirap sa Pilipinas. Kung sino yung matitino, yun ang mga dinidiin General Bantag, diba? Subukan yung kanayin yan si General Bantag, talagang ewan ko lang, kilala yan. Igurot yan. May trait ang igurot, hindi magtatakaw yung igurot, anis ang igurot. Bukan yung galawin niya si General Bantag. Kakagulo dito sa talaga.
Yung si Rimulya sa si Abalos, dapat maaalis yan. Personal yung ginagawa nila kay General Bantag. Pine-personal niya masyado yung tao. Hindi pa naman siya proven guilty na ba si General Bantag? Ano bang ginawa ng tao? Diba? Sino pa matitino? Yung pa, yung fugitive nga ngayon. Papalabas kayo ng fugitive si General Bantag. Convicted na ba? Convicted na ba yung tao? Oh. Napatunayan naman siya kay, kay Kaper Silapid. Tarantado kayo. May dumating na mga tangke ngayon. Galing Israel daw. Napabalita sa news. Kahit may gera sa kanila, tuloy ang tulong ng Israel sa modernization project ng Pilipinas. Kasi may utang na loob sa atin ng Israel. Kuya Carlito. Tayo kumukup sa kanila eh. Naalala mo tayo kumukup sa kanila? Galing sila ng Europe. Walang kumukup sa kanila. Tapos na yung gera sa Europe eh. Tapos na eh. Eh syempre, babalik na sila sa... Maghahanap na sila ng... Gusto nilang bumalik sa Palestine. Dito, ay ang Palestine nun, nihawak pa ng... Ang Israel ang hawak ng British kasi. Gago naman kasi itong mga British. Masyado rin nilang pabor dito sa mga Palestinian. Di ba? Ang ginawa muna ng Israel, naghanap muna sila ng mga bansa-bansa na willing silang tanggapin. Oh, wala na, walang tumatanggap sa kanila. Out of nowhere, dumating to si President Quezon, tinanggap naman sila. Kaya nagkaroon ng mga Jewish community dito sa Pilipinas. Laki ng utang na loob sa atin yan, ng Israel. Tayo unang bumoto sa United Nations. Tayo unang bumoto na magkaroon ng State of Israel. Pinagbotohan yan eh. Para magkaroon ng State of Israel. Unang-unang Pilipinas sa bumoto. Kaya yung si Inday Sara, Zimmerman yan eh. Ang nanay ni Inday Sara is Jew, Hudyo. Zimmerman talaga yan. Mga Hudyo yan. Kaya itsura ni Inday Sara, may features siya, di ba? Parang maputi rin. Parang Hudyo rin, di ba? Tapos sasabihin ng ibang anti-Inday Sara, tomboyin daw. Tomboyin daw ang dating. Matagal ng issue yung tomboyin. Hindi tomboy si Inday Sara. Matapang lang siya. Di ba? Matapang lang siya. Kasi matapang lang siya lalo pag nasa lugar talaga siya. Hindi siya tomboyin. Gago lang kayo. Hindi lang kayo marunong tumanggap. Ayaw na siguro napupo na kayo. Ayaw na nasisita kayo. Kaya ayaw nyo. Kaya ayaw nyo kay Inday Sara kasi ayaw na mabidisiplina kayo. Hintayin nyo lang, maging presidente siya. Saan kayo pupulutin, mga ilan kayo. Sobra na. Tignan mo, mismo si old school Pinoy na, hard hitting, parang sumusurrender na. Sa akin naman, tuloy-tuloy lang. Hindi tayo bibitiw dito. Talagang till the end, depensahan natin si Presidente saka natin, vice natin, di ba? Naniwala tayo sa team unity, tuloy-tuloy yan. Huwag tayo maniniwala kitang balos-los. Ngayon pa lang nangangampanya na. Huwag tayo maniniwala sa mga bayan block na pinakamasamang tao na pamilya Duterte. Diba? Huwag tayo maniniwala dyan kay Rizal Ontiveros na Pilipinas ating to. Gaga. May agenda ka, tatakbo ka senadora eh. Ginagago mo pa kami. Gaga ka. Binabandera mo pa sa mukha mo dyan sa EDSA. Pinagbigyan ka na lang namin. Hindi ka na mananalo. Sorry ka na lang. Hindi ka na mananalo. Robin Padilla. Ngayon, nag-iisip ng mga tao. Dami mo nabudol. Okay? Dami mo nabudol.
Talagang pro-China pala kayo. Imbes na pro-Philippines kayo, iniisip nyo welfare ng Philippines, pro-China kayo. Yeah. Pumunta kayo sa Beijing. Doon kayo tumakbo senador. Kayo lahat ng mga pro-China. Sa kami ngayon, naniniwala kami sa Stanley Apo BBM. United with the United States. United tayo sa Amerika. Kakampi natin ang Amerika, hindi natin kalaban. Kayo, kakampi nyo China, di sama-sama kayo. Pumunta kayo lahat doon sa Beijing, ha? Maglayasan na kayo ng Pilipinas. Huwag na kayo tatakbo ng presidente rito. Okay? Huwag na kayo tatakbo dito. Huwag na kayong mag-ano rito. Wala na kayo pa ng Pilipinas. Lodi-lodi din naman yung inchik eh. Maglaplapan na kayo ng mga inchik. Maglaplapan na kayo, magkiss-kiss na kayo. Mag-lips to lips na kayo ng mga inchik na mga lodi nyo. Kaya pag si Vice President ng Israel, maluwag tayo sa bansa nila. Baka more job for the Philippines, wish ko lang. Sa totoo lang po talaga, maganda talaga sa Israel, kuya. Naranasan ko nga po yan eh. Punta ako dyan. Lalo pag amo mo, Israeli. Magandang makitungo Israeli. Pag Arabo talaga, wala kang mapapala. Pag Arabo talaga, mga baboy. Yung galing baboy talaga mga Arabo, sorry to say. Karamihan, majority, bastos. Arabo, mga karamihan, bastos. Puro pag Israeli, Islabing yung mga ayaw nila ng gulo. Ayaw nila ng gulo. Sa Nazareth, walang gulo, tahimik. Sa Haifa, doon ako noon sa Haifa eh. Ang ganda doon, Port of Haifa. May pier doon eh. Doon ako noon sa Haifa. Galilee. Sa Galilee, tahimik kaya. River Jordan. Lahat ng hawak ng Israel tahimik. Bethlehem magulo, Jericho magulo. Jericho medyo magulo rin sa Jericho eh. Lahat ng hawak ng Palestinian Authority medyo magulo. Yung mga kibbutz, yung sinasabi nila kibbutz, mga area ng mga Israelian. Pag kibbutz na sinasabi nila, area ng mga Israelian, kibbutz. Yun nga, una nilang pinasok eh, mga Hamas, kibbutz. Yung Ashkelon, Southern Israel yun. Lugar ng mga Hudyo yun, no? Talagang inubos halos isang barangay. Inambush talaga lahat. Ilang minuto na lang pala, Kuya Carlito. Ilang minuto na lang pala tayo. Magla-live na naman. Hanggang 11 lang. Pwede na. Kaya kasi mag-yaw-yaw ng yaw-yaw dyan. Ikaw, Robin Padilla, bakit mag-yaw-yaw naman? Mag-aral ka mo ng history. Senador ka. Hindi ka nag-aaral. Marami talaga na open doon. Yung sinabi mo na iniwan tayo ng Amerika. From the very start, traitor ang Amerika. Marami na open doon. Marami talaga na doon. Sa statement mo na yun. Diba? Panoorin mo yun yung Great Trade. Panoorin mo yun na Great Trade. Yung Great Trade of Cabanatuan. Yun, magugulat ka ron. Yung Great Trade ng Cabanatuan. Yung POW camp, ni-raid ng mga ng mga guerrilla forces, joint American saka Filipino forces. Doon, sumbida ron sa Filipino side si Cesar Montano. Anihin mo kasi, mag-aralan mo. Mag-aral ka ng history. Okay? Death March. Di ba sa Death March, may mga Amerikanong kasama ron. Amerikano saka Pilipino kasama ron. Fall of Bataan. Yung Fall of Bataan, may mga Amerikano ron.
sasabihin niwa tayo ng Amerikano? Katawa-tawa ka. Senador ka pa naman ng Pilipinas, wala kang alam. Anong silbi ni General Wainwright? Commanding ng siya pumalit kay General MacArthur. Hindi umalis si General MacArthur, nakasama lahat ng Amerikano. Yun ang pinapalabas mo eh. Nung umalis si General MacArthur, sumama lahat ng Amerikano eh, di ba? Tanga. Iniwan niya kay General Wainwright. Ito si General Wainwright, out. Wala na siya magawa. Matalo na eh. Sumurrender siya sa Japanese forces. Kaya huwag mo sasabihin bumalik lang tong Amerika nang tapos ng gera. Lumalaban ng Pilipino sa American forces. Sa Bataan. Yun, sa Mount Samat, di ba? Kaya may korehidor eh. Gagot yung si Robin Padilla. Saan lupalop pa ba galing? Lahat ng mga batas mo, palpak. Legalize marijuana, same-sex marriage, diba? Katarantaduhan yung mga batas mo eh. Katarantaduhan lahat yung mga batas mo eh. Marami talaga nabudol dyan kay Robin Padilla, sa totoo lang. Porke unity maraming gusto kasi nung iba, straight unity, diba? Marami nabudol eh. Hindi ka gumaya kay Senator Jinggoy, diba? Ngayon pinupuri ngayon si Senator Jinggoy. Pinupuri talaga siya. Yung kasambahay law niya, yung pinagtanggol niya si Manang LB sa dalawang hinayupak na amon na yun, pinakulong niya, binulag si Manang LB, diba? Binulag, tinanggalan ng ngipin, nabingi. Ngayon hero ngayon si pinapalakpak ngayon si Senator Jinggoy. Siya, Senator Bato, si Senator Tolentino, saka Senator Tulfo, silang apat. Diba? Umepal ka kasi, dapat mauna. Kasama ka dun eh. Dapat nga 5 kayo, diba? Wala, nakialam ka dyan sa West Philippines eh. Hindi mo namang hawak yan eh. Wala ka namang alam dyan eh. Yun, nakakulong. Nakakulong yung mag-asawa. Yung mag-asamang amo. Diba? Ngayon si Manang LB, tinutulungan ng Senado ngayon. Pinagamot nila, pinapaano yung mata, yung ngipin. Diba? Impyerno, nanarasan ni Manang LB dun sa amo na yun. Pati mga anak pala, ginugulpi siya. Pati ginugulpi siya ng mga anak. Ngayon, hero si Senator Jinggoy. Pag tumakbo ulit yan, hindi ko lang alam kasi kung last term niya na yan eh. Tatakbo ulit yan, mananalo yan. Diba? Saka yung batas, maganda yung batas niya na kasambahay lo. Yun ang batas na may yung mga mga kasambahay. May protection sila laban sa yung mga mapagsamantalang amo, yung mga nabubugbog na amo, diba? Ikaw, Robin Padilla, nahihilera ka na kay Pimentel, kay Yatano, kay Risa Ontivirus. Kayo mga apat. Considered ka na rin ngayon eh. Considered opposition ka na rin ngayon. Minority ka na rin. Diba? Minority block ka na rin. Yung stand mo, pro-China ka, di ba? Stand ni Apo BBM, anti-China siya. Anti ka na. Talagang ka na. Opposition ka na, di ba? Huwag mo na ididikit sarili mo kay Apo BBM. Okay? Wala ka ng karapatan. Tawaging majority. Minority ka na lang. Nakakaya dyan sa nanay mo, buhay pa. Puro problema na binibigay mo dyan kay Mami Eva Carino. Sama ng loob. Siguro yung ginawa mo yung batas na yan, yung talagang in-endorse mo yung batas niya na
same-sex marriage, saka yung ililigal mo marijuana. Kung nakarating sa nanay mo yun, ako talagang ang tanda na rin yung nanay mo. Akawa. Si Mami Eva. Kaya natin, mas talaga tayo. Support na lang tayo kay Apo BBM saka kay Inday Sara. Yun na lang. Yun ang may tutulong natin talagang depend till the end, di ba? Depensahan natin ng tama, kalabanin natin ng mali. Pagkakataon na to, tama ang presidente natin eh. Tama sa Inday Sara eh. Mali si Tambalustos. Mali ang Makabayan Black. Mali si Enrique Risa Ontiveros. Mali lahat ng mga kritiko ng presidente. Mali. Tayong tama. Didepensahan natin presidente natin, 33 million. Willing tayo talagang natin. Kahit malit akong vlogger, didepensahan ko talaga yung presidente. Hindi ako gaya ng iba dyan na nakatikim lang eh. Nakasupalpal lang ng pera eh. Grabe na. Wala na daw team unity, wala nang team. Nasaan pasiyahan mo? Wala nang team unity kasi sinusuporta mo si Tampaluslos. Sa'yo wala na, sa inyo wala na. Pero sa amin, buhay pa rin. Andyan eh. Andyan ang team unity. Mas mapapalakas pa nga ngayon kasi Inday Sara na saka Madam Amy. Sasabihin nyo wala nang team unity. Sa 2028, woman power rin, mapapahiya kayo. Mapapahiya kay lahat, woman power tayo dyan, 2028. Inday Sara, saka si Madam Amy. Ngayon pa lang, kinakampanya ko na. Bakit yung kakampanya si Tambaluslos? Sino ba yan? Ba't yung pinipili ko yung Tambaluslos niyan? Sino ba yan? Malinis ba yan? Yun ang tanong eh. Malinis ba yan? Wala bang bahid ng korupsyon yan? Tandaan nyo, congressman yan. Bibihira ng congressman ngayon na malinis. Ang mga pidap-pidap niyan eh. Umaapaw ang pidap niyan. Chairman ka pa naman ng ano. Ikaw pa naman ang head ng ano, ng congress. Nako. Multimillionaire ka pa. Out na po tayo, Kuya Carlito. Out na po tayo ha. Salamat sa mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Yan, salamat po sa inyo lahat. Kuya Carlito, salamat po. Si Boss Ram, salamat din po, Boss Ram. Sino pa ba? Kapsa Trek, salamat din, Kapsa Trek sa. Salamat din tong pasok. Bukas ulit, magla-live ulit tayo. Yung mga naka-silent po dyan, salamat po. Bulsoy Irish. Ibag na bigat. Ay, ibag na rabi, Bulsoy. Ingat ka lang always, God bless. Bulsoy JL. Ingat ka na lagi, God bless. Good luck yan sa aral mo, sa trabaho mo. Ikaw rin dyan, Bulsoy yan. Ibag na bigat sa inyo dyan sa California. Ibag na bigat. Ingat sa God bless. Kapsat Eve, yung pagtabigat din dyan sa state sa Connecticut, ingat at God bless din sa inyo. Ingat at God bless po sa inyo lahat. Bukas ulit mag-live. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye po, God bless. Salamat. Salamat po sa inyo lahat. Bukas po ulit, Kuya Carlito. Magla-live ulit tayo. Bye-bye. Ingat at God bless po sa inyo lahat. God bless sa inyo lahat. Ingat.